Meron po tayo ditong Gotong Batangas. So, yan. Isa naman pumunta pa tayo ng Batangas at makatikim ng goto. Magluto na lang tayo niyan. Ayan, mga kailangan natin. Tuwalya, balat. Yan. At meron tayo dyang isaw, small intestine. Meron din tayong big intestine. Kukumpletuhin natin yung sangkap ng Gotong Batangas. Ayan. At meron din tayong libro. Ayan. Libro. Tsaka atay. Diba? At syempre, taba ng baka. At tsaka yan, meron tayong laman. Ngayon, pakuluan lang natin yan. Lagyan ng asin, tubig. Syempre, para lumambot. O, diba? Takpan. At syempre, isa lang sa apoy. At saka lang. At diba? Ngayon, kumulo na. Yung unang kulo, itinapon na natin. Hindi na natin nakuhanan. Ngayon, pangalawang, ano na yan? Pangalawang sali na tubig. Tapos yan ang ating laman. Nilagay natin nung kumulo na siya para hindi siya madurog. At yan, malambot na. Diba? Mabilis lang pag may pressure cooker. Ang lambot na ng ating balat. Siyempre. Ayan o. Ngayon, timplay natin yung sabaw. Ito lang naman yung mga kailangan natin dyan. Toyo, siyempre, star anise, yan. Tsaka laurel. Mayroon din tayong siling haba dyan. At siyempre, luya. Meron din yan. Bawang. At yan, para sa pangpalapot natin, siyempre, dapat medyo malapot. Yan, cornstarch lang yung katapat niyan. Medyo haluin lang. Wala naman tayong lalagay na iba dyan kasi malasang malasa na yung sabaw niyan dahil sa mga pinalambot natin. Ayan, yung ating isaw, lambot na, no? O, yan. Tsaka, balat. Kumpletuhin lang natin kung ano yung pinagkulo natin. Pagsama-samahin lang sa isang bowl. At yun, syempre, Gotong Batangas na yan. Goods na goods yan para ngayong tag-ulan, yung higop natin masarap na masarap. Yan. Makikita nyo naman. Diba? Puro na malambot yan. Yan, kumpleto na. At siguradong kulo na yung ating sabaw dun. Ilagay lang sa mangkok. Yan. At lagyan na natin ng sabaw. Goods na yan. Ayan o. Diba? Sarap niyan. Maraming salamat po. Sa susunod po ulit.